itong issue ng kinakaharap natin, yung ating relasyon sa China. Ito nga, merong ang inilabas na statement si Senator Francis Tolentino. Dito nga dun sa, siya ho ay nagdududa, nagdadalawang isip, pinaghihinay-hinay ho niya ang ating pang Department of Foreign Affairs sa pagpasok ho ng Pilipinas, ito hong panibago ho na niluluto na Joint Oil Exploratory Talks, no? Diyan ho sa West Philippine Sea. Ano ho ang reaction niyo ho dito, Attorney? Sa ngayon po ako doon sa kay Senator Tolentino, ano, kailangan maging malinaw yung terms of reference kasi una-una alam po natin yung kasaysayan ng pag-usap ng Pilipinas sa China tungkol dyan no, noong nakaraan. At kung atin pong alalahan, nakita po natin na meron pong sa kahuli-hulihan ay hindi pagkakaunawaan doon nga sa kung anong soberenya, kung sinong soberenya yung mangingibabaw sa pag-uusap na yan. Mm-hmm. Kasi malinaw atin, ano, meron po tayong arbitral award na nagsasabi na yung pong malaking bahagi ng pinag-uusapang magiging subject ko ng proposed joint development doon ng China at Pilipinas ay sinabi na ng arbitral award na bahagi ng ating exclusive economic zone. No? Kung mm-hmm. Dahil sa ganun, tayo po ang merong exclusive right or sovereign rights over that area. So dapat po, tingnan natin, buuin yung maayos na terms of reference na magsasaad na hindi na po yan na subject to dispute dahil meron na po tayong arbitral award. Mm-hmm. At yung Pilipinas, ang batas po ng Pilipinas, dapat ang mangingibabaw sa nasabing pag-uusap. Po. Attorney Bagares, si Johnny Banyas po ito, no? Paki-educate nyo nga po kami kung paano magiging matino ang sinasabing exploratory talks na ito kung mismo yung kausap natin ay hindi iginagalang or kinikilala yung mga nauna ng ruling. Well, yun nga po yung sinasabi natin. Ano? Sa katunayan, yung atin pong posisyon diyan dapat eh yung Pilipinas hindi lamang China ang tingnan no kasi marami namang batang interesado diyan no at nagtataka nga po tayo no bakit hindi po yan i-tender ng Pilipinas magkaroon po siya ng tender offer no hihingi siya ng mga expression of interest sa iba't ibang magbansa kagaya po ng ginagawa ng Vietnam ano yung Vietnam ganun din ang ginagawa no hindi lamang China although may mga forces doon na pinag-uusapan kasama ang China, no? Yung Estados Unidos po, isa po sa mga aktor dyan sa tama, no? Sa atin po dapat gano'n, no? Palakihin po natin yung scope ng ating pong exploration, joint exploration, ano? Hindi lamang yung China, yung ibang maraming pong bansa na interesado na tingnan po yung pong, potential oil and gas deposit dyan. Opo. Balita at impormasyon magkasama, magkasangka. Doble paglilingkod ng tamang balita at tamang impormasyon. Dapat talaga nakatandem na to. Makinig ng live sa DWIZ. Nakalive din sa DWIZ Regional Integrated News. Panoorin ng live sa Aliw 23 at i-follow na sa social media DWIZ Facebook at YouTube. Tandem nina David at John David Oro at John Ibanez, magkakambal na pagseserbisyo sa bayan. Hatid ang mga balita na bagong-bago, hindi OA. Diretsahang pagbibigay ng kailangang impormasyon sa bayan. Tandem nina David at John, hatid ng nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ Monday to Friday, 6 a.m.